Miss, musta na? Okay ra, puli pa. Ikaw, musta? Di aboy pa sa patay sa inyo. Tawag ng aking damdamin ay ikaw at walang iba. Kita miss, kita ka na maghapon, balaga na naman sa? Ay sus, kaya nga naman, naglago sa mga damgo. Feeler sa di miss eh. Feeler mga taka pero nga naman makakapil nga love di ka. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda. Kita miss kita di pa rin maghapon. Asa man? Sa zoo. Grabe siya sa Zujud. Zujud? O sa zoo, sa Puzo. Ako'y kinikilig, bakit kayong malapit ako'y nanginginig, at nadarama ang puso na. Grabe ba natin mo eh? Pwede mo bawas? Ako na sad. Serious. Akong feelings di haling mo dyan. Sure, dagat. Kaya nga naman. Kayo. Dili, uy. Ano sa mga Kaya mo tawag mo munas, pero dili mo ba? Okay, tagal kitang hinanap. Okay, tagal ko rin nangarap na makapiling ka, o aking mahal. Akong gugmahal po dihan ng miss Margobo. Kaya nga naman. Kay isag dagang tao, dili ko nagkauwaw. Ako sa nipapunta. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang... Sige. Gusto dahil kagbuto ha? Akong gugmanin mo kay murasag ko sila di buto. Kaya nga naman. Kaya di ko mabang-bang. Can't believe that I'm a fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Miss na, mga pangkatabong nga di na tumalikayan sa. Dito, na-attrod sama sa... Sama ni mo, naabot ka sa mong life, makalikay din. You brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and giving me inspiration. Sige. Akala ko rin, ganun ka na Marong lang ang kamot, miss. Ano ba bang anong nanay mga lata? Wala, kaya nga naman. Ito yung maguna para update sa ako. Ikaw pa rin